Isang malaking bodega sa La Union nasunog. Tutukan sa report. Nasunog ang isang malaking bodega sa Poro Point, San Fernando City, La Union. Mabilis kumalat yung apoy. Kaya bilis din namin nagtawag ng rescue ng bumbero. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog. Naging pahirapan din sa mga bumbero ang pag-apula sa sunog dahil sa masangsang na amoy. Kasi unang-una, yung nasunog na medyo mahirap makahinga. Kaya nga, iba yung kulay ng ng usok kanina eh. Ibang kulay nun. Talagang masakit na pumasok sa lalamunan yung usok. Umabot ng halos 3 oras bago tuluyang naapula ang sunog. Wala naman naiulat na nasaktan. Yung damages ay mag-investigate pa tayo kung ano yung cause ng sunog at kung ilan yung amount. Patuloy ang investigasyon sa insidente. CJ Torida, Balitang Amyanan.